Good morning guys. We're off to Chris's school. Hatid siya. Hindi kayo makapag-bike, umuulan. Hindi naman na pala. Kaso may lakad kami ngayon. Ipunta kaming DV to buy some stuff. And yung gluta namin, Huwebes na naman. Hindi pa rin nakakapagpatuso. Yung PC niya nandun pa. Ito si Chris sa likod. Kaway ka. Ayan. Umuulan pala talaga guys. Sarap daw magbike kapag ka umuulan. Diyos ko naman. Ninig ka niyan. Gano'n ka, mag-snorkel ka sa lagos. Everything napping. Toto yung ganun-ganon. May wife ka sa... Breakfast tayo guys. Maaga pa. Alas 6 pa lang. 7 o'clock ang klase na ito. Let's eat. Ay, bigay sa'yo to. O, sige na. Hala, dinumihan mo ako. Papayungan mo si Groot pag umulan. Alakad pa lang nila. Yan. Ihi. Hello. Bakit? Sige girl. Hello. Ito si Baba. Kala mo naman tagal namin nawala ah. Akala mo naman daddy talaga. Yanin mo na nga doon. Naglalambing ang bebe girl eh. Kargay mo daddy. Nagpapakarga. Bilisan mo na. Papakarga. Kasi sa kamay mo naman niya inaano. Sa braso yung masasaktan talaga yung bigat ang troso niya. Bakit? Magi. Ikaw naman paknit. Na, enjoy nyo na yung sopa. Papalitan na natin yan. Ay, wala na nga na si Paknit. Wala nang, ilabas na kaya natin to. Tapos dyan si Paknit sa labas. Tulugan ni Paknit. Dyan sa may kalapati. Sige. Tinanggal mo na naman yung ano mo, Maggie. Cone mo. Daddy, himasin mo daw. Yan. Ito naman. Pam. Ay, ang ganda nung ano no guys, no? Yung bala ko dyan kahapon, ano lang eh, almost half lang. Sabi ni Dad. One-third. One-third ba? Mali pa ka dito. Hindi ganyan, no? Ganyan. Oo, parang ganyan. Buti pinasukatan namin. So, ayan, 6'5" yan guys. Pag ganyan kalaki. Anong size niyan di? 26 by 70, 72. So, standard na daw yan. Dito kami Susulat. Brainstorming. Contingency plans. Ay. And then, tapos, ano ba? Wala siyang di ko na siya pinalagyan ng frame, yung sa gilid. Bala ko kasi lalagyan ko ng gold. Kaso, ayun. Buksan mo nga ilaw. Dilim. Plain na lang siya. Yan. Yun, excited ako guys. Mag-decorate for Pasko. Kaya pupunta kaming Divisoria. Bibili ako ng mga pang decorate niya dito. Dalawang ko. Tara na, kabit na natin, dapat ikabit. Galing kami kahapon saan pala, sa nag-mowa pa kami. Bumili kami ng mga tabla. Doon sana sa kwarto. Yung Alin tabla? kakapitan niya. Hindi, men. Ayun yung dito muna sa akin. Yung shelf ko dyan. Binili namin kahapon sa Ace Hardware. Bubutasan ko. Oo, natural. May kabit mo yan ng kanin dyan. Where is it? Ay, dinig ka dyan. Sa vlog. Kabastos. Talaga na itong impactong to. Nag-aagi. Kasi nagdalang ko. Doon yata sa kwarto natin.
So, ayan, bumili lang kami ng mga batteries. Tapos ito, kasi kinakailangan namin kapag sa mga boxes na tinatali sa likod ni Tonton. And then ito, glass cleaner. Kay Tonton din, para dito. Tapos, this one. Mura lang siya, 400. So, ayan. Set na siya. 3. So, ganyan. Lalagay ko doon sa para mga hindi naman masyadong plain yung ano ko sa desk ko. Dava. Andito de. Ayan. Ito rin binili namin kahapon. Step ladder. Ito na muna. Since nandito siya, lagyan mo na yan ng ilaw. Diyan sa ano. Ayan. Pang ano. Sakto, diba? Abot mo. Hindi ko lang bumbilya. Hear ye, hear ye, hear ye. Bakit ka hurry? Eh, napigtal. Alaglag. Isa pa. One more step. Yun, sakto nga. Kasi yung isa, 4 na steps lang, diba? Sabi ko hindi niya maabot yung ano kasi mataas nga yung ceiling nitong ano eh. Nitong bahay. Tapos, para malinis din yung mga gano'n, no? Mga gilid-gilid. Tapos yung dito, para pag naglinis si Sen. And then, yung cabinet. Sa taas, hindi namin maabot eh. So, kailangan ng step ladder talaga. So, yan. May liwanag na. Yung sa kabila pa, de. Yung sa, ano, sa may pinto. Palitan na natin yun. Napakalamlam naman. Magagamit din kasi yan sa, ano, sa... sa probinsya, sa bahay na pinapagawa, di ba? Maglalagay ng mga, mga wirings din. So, yan. Bumili na rin ako. So, magagamit. Hindi yung nanghihiram. Ayaw na ayaw pa naman ni Papa yung nanghihiram. Gigil na gigil talaga itong bata ito kay Maggie. Malaki pa nga sa'yo eh, di ba? Tabachuy. Nagigil na si Maggie. Si Maggie, gigil na gigil sa ate kay sa'yo. Ay, si Daddy. Busy siya, guys. Yay! Nabilang ko na rin pala ng ano. Ayun yung battery nga. Yung aking fairy light. Asa yung fairy light ko? So, ito. 350 yata isa na ito. Fairy light. 5 meters lang. Tapos 3 yung battery niya. Oh, ganda Magino. Bali, tap-tap yan. Ay! Huwag kainin. Ay! Ay! Balik ko na lang dito yung ano, guys. Kasi sobrang liit nung ano. Nung... Tag dito? Yung may kutsara tinidor na ano, na wall clock. So, ito na lang. Tapos, i-move ko lang to para mag-center ulit. Ayan, kasi naka-ano siya dyan. And then, ayan, okay na yung aking area. Ayan. Lagay ko dyan yung YouTube. Tapos, itong ano ba tawag dito? LED na M-Light. M-Light daw. So, ito yun. Dito ko nilagay yung isang ano ba yun? Battery, yung na-charge. Kasi naubusan na ng ano to eh. Kaya di ko na nagamit. So, ayun. Para lagi ko nagamit. Yan. And then nilagay ko yung fairy light. Nilagay ko sila ng fairy light. Tapos, may cactus or ewan ko ang tawag dyan. Then, yun lang.
may accent lang para hindi boring itong ano, area ko, diba? And then sa likod ko is yung binili namin sa ano, sa sa Bicol. Ayan, display ko na dyan. And ayun na nga yung kutsara, tinidor na ano, na wall clock. So, yun. Linisin ko na lang to dito kasi tatakpan ko to ng ano, bibili ako ng malaki-laki nito, yung makover siya lahat. Yun. Ito kami tapos, so, tayo pang kalat. Napatay mo na? O, ito naman. Next. Sipag. Pinupunasan ko yung wall doon, guys. Kakapagod pala. Paano mo ano? Ayun o, nasa table, ginagamit ko. Tapos nilabas ko yung isang ano, isang ganito. Total bumili din naman ako na pampalit doon eh. Nilabas ko na siya. Hindi pa na-assemble yung isa eh. Tissue. Ano yung mga tissue doon? Ipainag mo na siya. Ha? Yung spot mo dito. Ha? O, tabit na ako dyan. Hindi ba? Tissue ka mo. Iinit. Alright, naikabit na rin guys, finally. Si Picasso. Picasso. Yun. Magluto lang ako ng ano. Corn beef na muna. Gutom na kami. Ewan ko kung matuloy pa kami sa ano. Sa... Ano ba yun? Divisoria. Ayun. Last na kakabit niya yung ano, yung lagayan ng paper towel. Dapat dito eh. Sabi ko, huwag na magbutas dyan na lang sa anong sa kahoy. Nakatulog na ako. Pagod na pagod. Nakaligo na rin yan. Daddy! Let's go na! Charot. Ligo na rin ako. Idlip ka na dyan 1 hour. Ayan. Ligo na muna ako. Hey guys! We're off to TV. Bago pa makatulog ulit si Daddy. Punta na kami TV para tomorrow pahinga talaga kasi holiday. Kaya pwede siyang matulog maghapon bukas. Tapos punta ako sa store din. Sa bagay wala din naman shipping kapag holiday. So ayun, wala lang, punta lang ako pag sinipag din ako. Hindi na ako ngayon nakapunta kasi nga may pupuntahan kami. Ang gulo no. So ayun, pinaantay ko na lang si Chris Kaisel. Mayroon pa naman doon may pagkain pa naman. So walang pasok tomorrow. And Monday ba meron? Kaya long weekend lang kasi ngayong Friday. Kasi last time, 2 Monday ang wala, diba? So ngayong Friday lang ata yung walang pasok. So yan, tara sa DV. Ang lakas ng ulan. Tayo na ito. Grabe ang traffic pa naman pag malakas ang ulan. Hindi magbuno na.
Wala nang bantay na Rizal. So, sobrang sarap guys. So, hindi na umabot sa counter. Ang sarap niya sa ano, sa prop. Tsaka ano, dapat siya nakuha sa rack na yun. Sarap. Ano kaya? Hey guys, we're home. Ayun, di ako nakapag-vlog sa ano, sa Divisoria kasi ang hirap mag-vlog na madami kang bit-bit tapos pibibilhin ka. So ayun, i-haul ko na lang ngayon para yung ano, yung mga pinamili ko is maano na rin namin tawag doon. May display ko na kasi mostly pang display lang naman talaga yan. And then yung bumili kasi ako ng ibang paninda doon. So ayun. And then, ano bang ginawa natin din? Besides sa ano, sa Divisoria, dumaan kami sa Makati kasi pinick up niya na yung ano niya, yung PC niya. Yan, nagawa na. Tapos, nag-take out na lang din ako ng pagkain na ulam. Yun, dyan sa Chinese restaurant, malapit sa ano, sa simbahan. Yung chicken, of course, and then yung seafood. Ano ba yun? Broccoli. So, yun. And let's go. Mag-haul na tayo. Para makapagpahiga na rin. Ay! Ay, naku naman. Di ba si Pakni tinatawag ko? Di ba si Pakni? Di ba Paknit na ba ito ngayon? Guys. Sinig na lang. Dali. Si Roy. Ay, no. Bebe, baba. Daddy, oh, si Grutin, oh, makiat sa kama, oh. Baba na, dali na. Sige na. Kasi wawa naman si Mami. O, yung kumot na naman na galing ka sa labas. Makiat ka rito. Dali na, baba na. Sabagay, magpapalit naman na tayo bukas eh. Kaya rebels na ka. So, baka mapunta sa face ko na naman niya. Magkakapimple na naman si Mommy. Baba, nag-routine. Gutin-tin-tin. Sarap mo lamutakin. Gutin-tin-tin. Sige na, baba na. Dali, pakibaba nga si Grutin. Good. Li, baba. Tara, baba tayo. Dali. Ay, hari ko. Aray, naglalap dito. Tara na. Ayun. Ay! Oh, lagot. Lalim. May lalim na. Kapaknit ha. Mamaya na naman, iyak-iyak ka na naman pag malamig na. Tapos ito din daddy, project mo tomorrow ah. Ayan, kasi na ano siya, matanggal. Kasi nga, patagal na tong mga ano na to guys. So, yun, mga lost thread na yung mga, ano niya, mga, tawag dito, bisagra niya. So, ayun. Ano, naglalambing naman eh. Ikaw naman eh. Yung ulo mo na lang, padila mo. Nakakaanto kayo, padila ka sa ulo. Nakakaanto ka. Pag nadidilaan ako niya sa mukha, inaantok ako guys. Nakakaloka. Diba sabi ko ilalim? Ay, ilalim. Doon sila. Alam mo yung tsura nung ano guys. So yung sabi ko, aray! Ito sa patong paknit na to. Bumaba ko. Baba. Yung area ko doon, vanity ko. Grutin bad! Ayan, ganyan sila guys. Akala nyo lang ang babait niyan. Mga ano yan. Minsan, magkakasundo. Minsan, mag-aaway. Aso nga talaga. What more kung may pusa pa rito eh, no? Bagay lambingan lang naman nila yun. No, kawawa si Paknit. Ulo ko. Masungit dipat si Mag. Kaloka itong mga aso na to, pero papasaya ko niyan guys. So yun lang na ano ko na guys na na-haul ko na. Separate ko na lang yun yung haul na yun. Pasensya na kayo guys. Kasi hindi ako sanay nakikita ko sa sa camera yung ipin ko na wala nang bakod. Ayun. Sobrang worth it lang talaga yung 3 years na hirap ko. Yung sakit na every month. Talagang hindi ka makakain. Alam mo yun. Tapos hindi ko siya na-vlog pala guys. Yung
yung pagtanggal. Kasi sobrang kadiri siya na, alam mo yung kasi 3 years siya dyan. Alam niyo yun. Tapos, since dinikit siya yung mga bracket, diba? So, parang may mga nag-accumulate na stain, yung gano'n. So, sabi nga nung tinanggal, sabi nung dentist, tatapon mo na ba ito, ma'am? O, ano mo, parang kukunin ko, sabi ko, no! Kasi yung iba daw, kinukuha yun as remembrance. Sabi ko, kadiri naman kung gagawing remembrance yun. So, ayun. Tapos, inano siya, pagkatapos tanggalin, diba? Di may mga, may mga square yan na, yung pinagtanggalan niya. So, ayun, inano siya. Parang kinaska siya para maging smooth ulit yung, yung matanggal siya. Mga sediments. Sediments na ba tawag doon? Ha? Sediments tawag doon. So, yun, inano siya. Mga parang semento. Parang sementong namuuna na So, tinanggal yun. Tapos, inano ko, parang nilinis. Yun. Tapos, ang alam ko, pa to, i-bleach pa siya. Pero just in case hindi na, meron naman akong gagamitin yung tinamit ni daddy na pampaputi ng ipin niya. So, excited na ako kasi sabi niya, nakakangilo daw yun. And speaking of pangingilo, yung first time ko na, na uminom na tubig right after nung yung pagkamumugo nung sa dentist. First step uminom ng water. Sobrang hilo niya, guys. Kulit na itong mga. So, ayun, nakakangilo siya, pero nawala din naman agad. Tapos, ang sarap na ng pagkain ko, guys. Alam nyo yun, yung hindi na sumasabit-sabit, wala na mga tinga right after na, right after kumain ka. Lalo na kapag gulay ang kakainin mo. Makaka-relate sa akin dyan yung mga braces pa, lalo na pag talong, yung mga green leafy vegetables, pechay, ganun talaga dito sa akin, diba? Paano pag nasa restaurant tayo, diba? Ang hirap sa ating mga naka-braces na yung magtinga-tinga, alam nyo yun. So, ayun, I'm happy lang na wala na siya ngayon. Yay! Kaso si Chris, candidate siya for braces, guys. Kasi, hindi natanggal yung niya, yung baby teeth niya. Kasi nga, alaga ko yan sa toothbrush yung bata pa yan. So, hanggang nagtubuan na yung mga permanent teeth niya. Nandun pa yung baby teeth niya. So, parang nag-overlap. Kaya yung ngayon, natanggal naman na yung mga ilan sa mga baby teeth niya. Kaya lang, ayun na nga, nag-overlap na. Kaya may pagkasungki na. So, candidate siya sa Siyempre, sabi ko, kawawa naman. Imbis na hindi masaktan pag pag nilagyan, diba? So, ayun. Yun lang. Ano ba bang kaganapan? Yay! Walang pasok tomorrow! Magbabay kami, pero hindi ko alam kung isasama ko yung mga dogs. Siguro next, naman. Parang alternate lang. Wag naman every week. Kasi ang sakit. Kung nawawala yung sakit ng katawan ko, guys, sa sa pagkalagkad nila sa akin, Ay, magbabay kami para ma-burn naman yung na-accumulate na naman namin. Fossil oils. Namoy mo na din. Bango, no? Nandito na guys yung isa sa mga na-haul ko kanina. Ayan. Ang bango. Ayan. Amoy lalaki. Amoy daddy. So, ayun lang. Ano ba? Ayun, tungkol kay Chris. Ayun, medyo disappointed ako sa kanya, guys. Kasi kahapon, napatawag kami sa principal's office na naman sa school. Kasi may ginawa na namang hindi maganda yung anak ko. Alam niyo yun, nakaka-disappoint. Sabi ko, sabi ko pa naman, ang dami pa namang nagkakagusto sa'yo ng mga viewer. Kasi ang bait-bait mo, bakit nagkakaganyan ka? So, parang nadadala lang siya ng mga guys, ng mga klase, mga ganun. And then sa dati nga namin tinirhan. So, kinausap naman namin siya na ayos. Pinakausap ko na rin siya sa mga magulang ko. Sabi ko, talagang gigil ako kahapon, guys. Alam niyo yun. Nasa pala kami, nasa school pala kami. Pag uwi namin, kasabay na kasi namin siya. Talagang nanggigigil ako. Gusto ko talaga siyang gulpihin na Alam niyo yun. Kasi nakakahiya napapahita na kaming mga magulang napapahiya, diba? Kapag kami ginagawa yung hindi maganda yung anak natin sa school. Tayong mga magulang napapahiya. Kaya ayun. Medyo ko siya. Siguro nasampal ko siya. Sobrang gigil ko. Ayun. Tapos, pinakausap ko na nga lang siya sa nanay at tatay ko para hindi ko na siya masaktan pa. So, okay naman. And then, kinausap na siya ng ng mga teachers niya. So, ayun. Sana magbago siya. Sabi ko nga sa kanya, kung alam mo naman na mali, huwag ka na sumama sa kanila, diba? Kahit nahila-hilahin ka. Kasi,
kahit ayaw mo, kahit hindi mo gusto yung ginawa nila, or kahit wala kang kasalanan, since sumama ka sa kanila, tapos may ginawa silang hindi maganda, damay ka. So, ayun, sana makinig siya this time, guys. Kaya, ayun lang. Kaya, konti lang yung vlog ko kahapon kasi sobrang disappointed ako sa kanya. Anyway, hindi naman perfect, guys, yung anak ko. Ayun, hindi porket nakikita nyo siya na ganun nga, is ganun na siya. May mga ano din siya, may mga ibang ugali din siya, diba, na alam nyo yun, as magti-teenager na, yung matigas ang ulo, minsan nag-aaway talaga kami niyan. Ayun. Kaya, yun lang. Dami kong dadana naman, guys. So, yun. End ko na tong vlog. Bala ko sana mag-edit ko na yung yung haul. So, tomorrow na lang siguro. Bukas na ba? Or ngayon na. Think, guys. So, yun, guys. Thank you ulit sa support nyo. Alam nyo naman na hindi subscribers yung habol ko, kaya ako nag-vlog. Masaya na ako, guys, kung yung sa inyo na mga nanonood ngayon, hindi ko na hinahangad na dumami pa yan. Promise, guys, mamatay man ako. Kasi feeling ko kapag madami ng subscribers is para ka na ring artista na alam mo yung bawat galaw mo kailangan pigil na yun. Parang hindi mo pwedeng sabihin yung gusto mo sabihin. Parang, alam niyo yun, nagigets niyo ba? Kasi ang hirap, parang di mo alam yung katabi mo pala sa ganito is ano mo na, nanonood na sa'yo. What if kung may kausap ka sa phone, may kaaway ka na yung mga ganito, ay, ganito pala si ganyan, ganito pala si ganito sa off-cam, diba? So, ayun, kaya sa akin, guys, okay na sa akin na kayo na may nanonood ng vlog ko. Sobrang happy na ako. Kaya, ayun, sa mga may mga nag-PPM pa rin sa akin na feeling sikat daw ako. Oh my God, hindi ko pinakarap yun. No, never. Ay, ayun, dead ako na lang sila. So, ay, wala silang lakas na ngayon, na mag-comment ngayon sa vlog ko. Kasi alam ko naman madami magtatanggol sa akin. Kaya, minsan, nag-PPM na talaga sa akin. So, dead pa rin ako kasi wala akong panahon nga sa inyong mga nega kasi mas maraming mas positive na nangyayari sa akin ngayon. So, ayun lang, guys. Basta, baog tayo sa negative, okay? So, peace lang tayo dito sa sa vlog na to, sa channel na to. So, ayun lang. 11 minutes na. Dami ko nang dadaan. Diretso, guys. Nakakaloka. So, yun. Good night. We'll see you tomorrow. Di ko alam kung kakain pa to. Asawa ko magpapasama pa ata. Ikaw na lang kakain. Kakain tayo lahat. Ha? Hindi na kakain. Busog na ako. Kasi alam niyo ba kanina, yung na-vlog ko na tinapay, ang sarap talaga, guys. Grabe. Naubos namin yun. Meron pa nga dyan yung mga tira ng mga tagwa 1 piece na kasi isang malaki. Naubos talaga namin yung kaloka. Busog na ako. Sa gabi kasi hindi na ako kumakain. Kaya, para makapagbawas man lang din ng timbang. Kasi minsan hindi kami dire-diretso na makapagbaygawa ng sobrang busy. Kaya, yun lang. See you all tomorrow. Good night. Love you guys. Good night today. Bye. Wow, plus ako.